Hindi na naman nagpahuli ang comedy genius na si Michael V sa mga trending na usapin sa bansa. Sa kanyang pinakabagong pasabog, ipinakilala niya ang bagong karakter na si Shala Dismaya na isang parody sa controversial na contractor na si Sara Diskaya. Lumabas ang teaser sa social media ng sikat na gag show na Bubble Gang kung saan makikitang naka-white blazer si Michael V. May bob cut wig at may nunal sa pisngi na halos kapareho ng itsura ni Diskaya. Mas lalong nakatawag pansin ang props niyang asul na payong na tumutukoy sa isang detalye mula sa mga viral na video ni Diskaya. Pagka-post pa lang ng teaser, agad itong nag-trending sa social media at umani ng libo-libong reactions, comments at shares. May mga nagbiro pa na sana ay gumamit din si Shala Dismaya ng British accent. Ang ilang netizens naman, excited na at inaabangan kung paano niya gagawing mas nakakatawa at swak sa kasalukuyang issue ang karakter ni Shala Dismaya. Hindi na bago kay Bitoy ang gumawa ng mga spoof o parody mula sa mga maiinit na balita at personalidad sa bansa. Mula noon hanggang ngayon, nananatiling epektibo ang kanyang estilo ng political at social satire, nakakapagpatawa habang tumatama rin sa kasalukuyang mga issue. At ngayong si Sara Diskaya ang bagong laman ng headlines. Siguradong tatawa at may intriga na naman ang mga manonood sa kanyang nakakaaliw na version na si Shala Dismaya. At yan po ang ating entertainment news. Ako si Danica Gino, CLTV 36 News.